Sa pagpapatuloy ng kanyang pag-iisip ng malalim, dumapo sa kanyang wisyo si Gonzalo. Habang nag-uusap silang dalawa, inilahad nito sa kanya ang mga bagay na kinakailangan nilang gawin para pahirapan ang mga mabababang uri ng mga aswang. Matapos naman yung marinig ni Iluminado, minabuti niyang tumungo sa panahon ni Gonzalo upang makita ang sitwasyon nito. Sa paghatak ng kanyang wisyo patungo sa kinaroroonan nito, nadapo sila sa isang kubo kung saan kasama ni Gonzalo si Pilo Carpio at ang isa pa nitong tiyuhing ermitanyo. Pagsilay ni Iluminado sa pagmumukha nito, doon niya napagtanto na napakabata pa pala nito. "Ikaw ba si Gonzalo?" Seryosong tanong ni Iluminado sa binata. Matapos namang marinig nito ang kanyang sinabi, bigla naman itong itinulak ang kanyang noo at kasabay nito ang paghawi ng panahon nang hindi na ayon sa kanyang nais. Habang naglalakbay siya, doon niya nasilayan ang iba't ibang buhay ni Gonzalo na minsang tinamasa nito. Ayon sa Gonzalong kanyang kausap, maraming pagkatao ang nabuo sa ilalim ng kanilang wisyo. Bagamat kapiranggot lamang sila nitong parte, malaki ang naitutulong nila upang mapangalagaan ang katauhan nilang natatamasa ng napakagandang buhay. Sa paghatak ng wisyo ni Iluminado, patungo sa isang tahanang may isang gabunang nakaupo kasama ang anak nito, doon niya tuluyang naunawaan ang nais nitong ilahad sa kanya. "Yan ang Gonzalong nagtatamasa ng magandang buhay. Lubos namin siyang iniingatan. Kaya't nang malaman namin na may taong naghahawi ng panahon, minabuti namin kami ang humarap. Bilang mga ermitanyo ang aking tiyuhin at ama, nagawa namin ang imposible bilang posible. Totoo sila, kaibigan. Subalit kagaya ko, parte lamang din sila ng totoo naming wisyo. Huwag kang mabahala. Gamitin mo kami sa mga bagay na hangad mo." Seryosong sagot ni Gonzalo sa kanya. Matapos nitong makapagwika, agad namang bumalik sa katawan ni Iluminado ang kanyang wisyo. Pagsilay niya sa paligid, nadatnan niya ang mangkukulam na kanina pa sa kanyang nagmamasid. Maya-maya pa, nang mapagtanto nitong nakabalik na siya, agad naman siya nitong kinausap ukol sa mga pangyayaring nagbabadya noong mismong gabi. Nang marinig naman yon ni Iluminado, agad naman niyang inihanda ang kanyang punyal at kasabay nito ang pagpasok ng espiritu ni Gonzalo sa kanyang katauhan. Bilang parte ng paghahanda, tinawag niya rin ang alagang aso ni Pilo Carpio nang sa gayoy masiguro nilang walang makakapasok sa loob ng bahay na kanilang tinuluyan. Sa pagsapit ng gabi, parang aswang na nag-aangil itong si Iluminado sa labas ng kubo. Kagaya ng mga tipikal na aswang, nanlilisik din ang kanyang mga mata na merong malawak na saklaw ng paningin sa kabila ng dilim. Makalipas pa ang ilang minuto, pagsilay niya sa mga aswang na dahan-dahang lumalapit, agad naman niyang binunot ang kanyang punyal at kasabay nito ang mabilisan niyang pagsugod sa kanilang mga kalaban. Dahil sa kanyang ginawa, agad namang umihip sa hangin ng mga usal itong si Amador upang magsilbi niyang tulong kung sakali mang masyadong marami ang kanilang mga kalaban. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, alam ni Iluminado na hindi pa siya gaanong natutunugan ng mga aswang. Paglapit niya sa harapan nito, agad naman niya yung sinunggaban at mabilisang inundaya ng saksak sa dibdib. Sa puntong lumapat sa katawan ng aswang ang kanyang punyal, nagkakaroon yon ng isang malakas na siga na siyang nagiging sanhi upang matupok ang nilalang na kanyang pinaslang. Matapos ang pangyayaring yon, gulat naman ang mga nilalang na nakakita sa kanyang ginawa. Dahil dito, hindi na siya nagpatumpik-tumpik pang sumugod para lipulin ang mga ito. Halos ilang minuto lamang noon ang lumipas
nang mapagtanto nilang nagsisitakbuhan na papalayo ang mga ito. Hindi na yun nagawa pang mahabol ni Iluminado sa kadahilanang kung saan-saan yun nagsisisuot, makalayo lamang sa kanya. Sa pagbalik ng katahimikan sa kanilang lugar, kampante naman siyang naglakad pabalik sa kubo. Pagdating niya sa bakuran nito, bumungad sa kanya ang mangkukulam na kumakain ng karne habang nakaupo. Sa paglapit niya sa kinaroroonan nito, masaya naman nila yung pinagsaluhan na para bang wala man lang nangyari. Nang medyo lumalalim na ang gabi, nagdesisyon sila Iluminado na pumasok na sa loob para magpahinga. Kinaumagahan, bago nila nilisan ang lugar, mariin nilang inabisuhan ang albularyo na huwag mabahala sa pinagtitirahan nito. Hindi yun basta-bastang magagalaw ng mga aswang, lalo pat nakakalat sa buong tahanan nito ang presensya ng kanyang punyal. Ipinangako niya rin dito na bago nila lilisanin ang baryo, sisiguraduhin niyang may iiwan siyang babala sa mga nilalang na yon. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman nilang pinuntahan ni Amador ang pugad ng mga aswang. Pagdating nila sa pamamahay ng mga ito, sinalubong sila ng matatanda ng angkan. Naging maayos naman ang pagtanggap nito sa kanila, kung kaya't minabuti niyang magmasid imbis na makipagtalakayan. Sa pag-upo ni Iluminado kaharap ang mga nilalang na yon, nanatili naman siyang tahimik habang patuloy na nakikiramdam. Dahil di hamak na mas nakakaunawa ang mangkukulam sa mga ito, kaya na may minabuti niyang yun na lamang ang makipag-usap. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang mapansin ni Iluminado na hindi gaanong sumusunod sa kanilang nais ang mga ito, dahan-dahan naman niyang hinawakan ng kanyang punyal at kasabay nito ang pagwika niya sa mga ito ng, "Kung ayaw niyong sumunod, ibig sabihin mga kaaway kayo. Ano, itutuloy pa ba natin ang mapayapang pag-uusap na ito?" Matapos namang marinig ng mga ito ang kanyang sinabi, bigla naman yung nagsiangil habang nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanya. Pagsilay niya sa isang matandang tumayo sa kanyang harapan, narinig naman niya yung sumagot sa kanya ng, "Hindi mo kami pag-aari para utusan mo kami ng ganyan. Baka nakakalimutan mo, bata. Nasa loob ka ng aming teritoryo. Sa lugar na ito, kami ang hari." Dahil sa sinabi nito, hindi naman nag-alangan si Iluminado na bunutin ang kanyang punyal at mabilis ang sunggaban ng nilalang na yon. Dahil sa kanyang bilis na ipinamalas, kung kaya't walang sino man roon ang nagawang makapigil sa kanyang pag-atake. Bilang pagpapakita ng kanyang galit, hinatak niya pababa ang nakatarak niyang punyal na siyang naging sanhi upang tuluyang mamatay ang matanda. Matapos naman yung masilayan ni Amador, agad naman yung nagpakalat ng mga insekto sa paligid sa kadahilanang alam nito sa kanyang sarili, sapat na ang ginawa ng kaibigan niya upang sumiklab ang digmaan sa lugar. Para wala ring makakita sa mga nangyayari, nagkalat sila ng sabulag sa buong paligid upang maikubli ang kanilang mga sarili. Lumipas pa ang ilang minuto, 4 ng miyembro ng matataas na mandirigma nito ang nagawang mapabagsak ni Iluminado. Ni isa sa mga ito, walang nakalapit ng kahit isang galos sa kanyang katawan na siya namang ikinabahala ng karamihan. Habang naglalakad siya sa gitna ng mga aswang, nanatiling mahigpit ang kanyang pagkakahawak sa kanyang punyal. Sa pagdating niya sa unang bahagi, bigla namang nagsialulungan ang mga nilalang na yon at kasabay nito ang paglabas ng isang matabang lalaki na mayroong hawak-hawak na talibong. May mahaba itong buntot na maihahalin tulad mo sa isang unggoy, kung kaya't agad niyang napagtanto na hindi yon ordinaryong tao. Pagsilay niyang papasugod na ito, nagbigkas siya ng 4 na buhay na kataga
na siya namang bigla ang ikinatigil sa pag-atake ng nilalang. Bagaman nagpupumilit pa yung gumalaw, may kung ano sa katawan nito ang animoy pumipigil. Hindi naglaon, tuluyan namang bumagsak sa lupa ang nilalang na yon matapos itong ihipan ni Iluminado ng karagdagang usal. Sa puntong nasilayan ito ng iba pang mga aswang sa paligid, wala na itong nagawa kundi ang umatras habang patuloy na humihingi ng pasensya sa kanilang dalawa. Paglapit niya sa kinaroroonan ng pangahas, walang awa naman niya yung kinitila ng buhay sa pamamagitan ng paggilit sa leeg nito. Binali niya rin ang panga ng nilalang na yon, pagpapakita ng kanyang tapang sa mga demonyong mangangahas na sila ay kalabanin. Maya-maya pa, nang tuluyan ng humina ang puwersa ng kalaban nila, hindi na naging mahirap para sa kanilang lipulin ang mga natitira. Nang mapagtanto nila Amador na patay na ang kabuuan ng mga lumalabang puwersa, doon pa lamang sila nagkaroon ng pagkakataon para magpahinga. Habang nakaupo sila sa harap ng mga sinusunog nilang bangkay, doon nila napag-usapan ang mga pangitaing kanyang nasilayan. Maraming uri ng panahon, Iluminado. Ang mga kaluluwa ng tao masyadong makapangyarihan para tanganin ng iisang katawan. Para makapamuhay tayo ng payapa, ikinalat ng Panginoon sa iba't ibang oras at panahon ang parte ng bawat kaluluwa. Kalakip nito, kapag namatay ang isang tao, mamamatay din ang kakambal nito sa ibang panahon. Napansin mo ba ang mga marka sa iyong katawan na nandyan noong ipinanganak ka pa lamang? Ang mga yan, palatandaan kung papaano ka namatay sa nakaraan o sa hinaharap. Paliwanag sa kanya ni Amador habang itinuturo ang kanyang balat sa leeg. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, bigla naman siyang natulala sa kadahilan ng pakiramdam niya. Totoo ang bawat katagang binitawan ng kanyang kaibigan. Dahil sa mga bagay na kanyang nalaman, minabuti niyang yon ay tandaan. Sa isip-isip ni Iluminado, sa oras na makabalik na siya sa isla ng mga tasi-tasi, itatanong niya kung totoo ba ang mga ito. Makalipas ang araw na yon, nagdesisyon na silang umalis sa baryo. Hindi na nila kinausap ang albularyo sa kadahilan ng kampante naman silang iwan ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, naging maayos naman ang lahat. Ang mga sumunod na baryong kanilang napuntahan, wala na ni isang nagtangkapang sa kanila'y kumalaban. Ipinagpasalamat naman yon ni Iluminado, gawa ng mas nagbigay ito ng katahimikan sa kanyang sarili. Lumipas pa ang 3 araw, tuluyan na nga silang nakabalik sa dating tahanan ni Iluminado. Pagsilay niya sa bahay nila ng kanyang yumaong kapitan, labis-labis naman siyang nagpapasalamat sa kadahilan ng hindi ito napabayaan ng mga nilalang na pumalit sa kanila. Bilang gante sa kabutihan nitong ginawa, pinatay nila yon nang wala ng gaanong paghihirap. Hindi kasi nila ito maaaring buhayin, gawa ng magdudulot lamang yon ng kalituhan sa kanilang mga kababaryo. Bagaman marami ang nabago sa bahay nila, pinagtulungan naman nila yung ibalik sa dati ni Amador. Kinahapunan, nagdesisyon silang mag-ikot-ikot sa lugar upang bisitahin ang mga dati niyang kaibigan. Matagal man siyang nawala noon pero hindi niya makakalimutan ang mga bahay nito. Sa pagdating nila sa tahanan ng kaibigan niyang malapit sa kanya, doon nila napag-alaman na matagal na pala itong namaalam. Ayon sa asawa nito, naabutan na lamang nila yung wala ng buhay habang nagpapahinga sa duyan. Ganon din ang sinapit ng iba pa nilang mga kasama na siya namang ikinagulat niya. Matapos niyang malaman ang nangyari sa mga ito, pilit niyang hinagkan ang asawa ng kanyang kaibigan pagpapakita ng kanyang pakikiramay. Sa isang iglap,
Muli na namang binalot ng puot at galit ang puso ni Iluminado dahil sa mga nangyari. Sa puntong yon, napag-isip-isip niya, wala na siyang poprotektahan at magbibigay ng kaligayahan sa buhay niya. Bilang ganti, sinubukan niyang hanapin ang may sala nang sa gayoy mapagbayad ang mga ito. Sa pagsapit ng gabi, habang binabalot ng katahimikan ng baryo, pasimple namang gumala sila Iluminado para maghanap ng balbal. Nagkataon kasi noong may patay sa kanilang lugar, kaya na may nasisiguro niya na merong balbal na maaari doong bumisita. Inaasahan naman niyang nakalublob lamang ang iilan sa mga ito sa putikan, o hindi naman kaya'y dahan-dahang gumagapang sa damuhan papalapit sa bahay ng namatay. Ang kaalaman niyang yon ang kanyang ginamit nang sa gayoy mas madali niyang matunton ang kinaroroonan ng mga ito. Sa pagdating nila ni Amador sa gilid ng sapa, bumungad sa kanila ang ukang pinagliliguan ng kalabaw. Pagsilay nila sa ibabaw nito, doon nila nasilayan ang napakakapal na putik na animoy meron doong umahong nilalang. Dahil sa kanilang mga nasilayan, dahan-dahan naman nila itong sinundan. Ilang metro pa lamang ang kanilang nilakad, doon nila nasilayan ang isang taong gumagapang sa damuhan na merong napakasangsang na amoy. Alam nilang balbalang nilalang na yon, kung kaya't hindi na sila nagdalawang isip na ito'y sunggaban at talian ng lubid sa leeg. Matapos nilang makipagbuno sa balbal, dali-dali naman nila itong dinala sa sapa para paliguan. Noong una, panay pa ang pagpupumiglas nito, pero nang painumin na ito ni Amador ng likido, doon na yun tuluyang kumalma. Bubuhayin ka ng lasong yan kung susunod ka sa aming kagustuhan. Bahala ka kung anong pasya mo. Malaya kang pumili. Pero paalala lang, kaibigan, kung gusto mo pang makita ang pamilya mo, mainam na sumunod ka na lang. Wala kaming kailangan sa'yo. Ang kailangan namin ay ang abilidad mo. Wika ni Amador sa balbal. Nang marinig naman yon ng nilalang, nag-aangil naman itong sumagot sa kanya ng, Bakit? Ano ba ang espesyal sa abilidad ko? Hamak na mangangain lamang ako ng bangkay. Dahil sa sinabi nito, agad namang inilahad dito ni Amador ang kanilang nais. Ayon sa mangkukulam, alam nilang may kakayahan ng isang balbal na amuyin ng isang bangkay upang tukuyin kung ano ang nangyari dito. Yon ang kanilang kailangan para matunton kung sino ang may sala sa pagkamatay ng kaibigan ni Iluminado. Dagdag pa nito, na kapag nagawa ng maayos ng balbalang trabaho nito, nakasisiguro yung mapapakawalan siya ng buhay at nasa maayos na kalagayan. Pero kapag sinubukan niyang magtraidor sa kasunduan, kamatayan ang naghihintay para sa kanya. Isang matinding babala ng mangkukulam na kahit sinong demonyong nahuli nila ay walang kakayahang tumanggi. Matapos naman yung marinig ng balbal, napayuko lamang ito habang sumasang-ayon. Alam nilang labag sa loob nitong tumulong sa kadahilan ng sumpa sa uri nito ang ganoong gawain. May paniniwala kasi ang mga balbal na kapag sinubukan nilang malaman ang ikinamatay ng isang tao, gagambalain sila ng kaluluwa nito hanggang sa mamaalam sila sa mundo. Para sa kanilang uri, maituturing yung parusa sa kadahilanang doon magbabago ang buhay nila. Kapag umabot na sila sa ganoong sitwasyon, ni minsan hindi na nila magagawang magsaya. Araw-gabi, gagambalain sila ng kaluluwa hanggang sa dumating ang puntong wala na silang kakayahan para kontrolin ang sitwasyon. Bagaman nababahala ang balbal sa mga mangyayari, naging matatag pa rin ito alang-alang sa kanyang pamilya. Nang magkasundo na sila, agad naman nilang binisita ang puntod ng kaibigan ni Iluminado. Pinahukay nila ito sa nilalang para malaman kung sino ang may sala sa pagkamatay nito. Makalipas lamang ang ilang minuto,
pagbalik ng balbal sa ukang ginawa nito, dala-dala na nito ang kapirasong kamay ng kanyang kaibigan. Inilapag yon ng nilalang sa damuhan kung saan nito tinipon ang mga sangkap para sa ritual nitong gagawin. Hinayaan lang naman ito nila Iluminado sa kadahilan ng wala naman silang magagawa para tulungan ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, kitang-kita nila kung papaano magdasal ang balbal. Ayon sa kanya, taliwas sa pagdadasal ng isang tunay na Kristiyano, nakatayo ito habang nakatingala. Ipinahiwatig ng balbal na yon na sobrang nangingibabaw ang kanilang Diyos na pinaglilingkuran. Matapos nitong makapagdasal, agad naman itong nilawayan ang kapirasong kamay na siyang naging sanhi upang dahan-dahang magpakita sa kanila ang nakaraang buhay ng yumao. Sa isang iglap, doon na silayan ni Iluminado ang nangyari bago tuluyang mamatay ang kaibigan niya. Ayon sa kanya, inilahad ng pangitaing yon na mismong ang pinuno ng mga ibutaw ang humuli rito. Ikinulong yun sa isang hawla sa loob ng 4 na linggo na purong tubig lamang ang ibinibigay dito. Matapos itong gawin ng mga ibutaw, ibinalik nila yon sa baryo, dala-dala ang sakit at yanggaw ng kanilang angkan. Sa paglabas ng yanggaw na yon, naging hudyat naman ito para tuluyang bawian ng buhay ang kanyang kaibigan. Matapos nila yung masilayan, doon nila napagtanto na baka ganun din ang ginawa ng mga ibutaw sa iba pa niyang mga kasama. Dahil sa mga bagay na kanilang natuklasan, agad naman nilang pinaalis ang balbal na siya namang sinunda ng kaluluwa ng kanyang kaibigan. Habang tumatakbo yun papalayo sa kanila, panay naman ang ginagawa nitong pagsigaw na para bang labis yung natatakot sa nilalang na sumusunod sa kanya. Hindi naman nila ito gaanong pinagbigyan ng pansin, gawa ng alam nilang wala na sila doong maitutulong. Sa pagbalik nila sa kanyang tahanan, agad naman nilang pinag-usapan ang mga bagay na kinakailangan nilang gawin. Ayon kay Amador, marami pa silang kinakailangang gawin upang maibaon sa ilalim ng lupa ang mga mortal nilang kaaway. Sabi ko naman sa iyo, hindi sa pagkuha ng punyal magwawakas ang lahat. Marami pa tayong kaharaping pagsubok, Iluminado. Lumalaki na ang ibon ng liryo. Hindi maglalaon, titindi na ang pagmamalabis ng mga ibutaw na makuha ito. Walang makapagsasabi kung kailan sila aatake. Nararamdaman kong may papalapit na bagyo. Gamitin natin ito para makabalik sa isla. Wika ni Amador. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, mariin naman niya yung pinag-isipan. Hindi kasi siya basta-basta nalang makapagpasya, lalo pat may mga bagay din siyang isinaalang-alang. Para kay Iluminado, ang kaligtasan ng baryo at ang tungkulin niya sa mga tasi-tasi ay pantay lamang. Sa loob ng ilang araw ng pag-iisip, nagkaroon na nga ng kaliwanagan ang kanyang isipan. Nang makapagpasya siyang tutungo sila sa isla ng Tasi-Tasi, agad naman nilang inihanda ang kanilang mga kagamitan sa paglalakbay. Halos ilang araw din nilang pinanday ang kanilang bangka hanggang sa sumapit ang araw ng bagyo. Isang umaga, habang binabalot ng kadiliman ang buong paligid, dahan-dahan naman silang naghanda. Pagdating nila sa tabing dagat, nasipat nila sa laot ang napakakapal na ulan. Dalampasigan pa lamang, galit na ang alon na sumasalubong sa kanila. Paghila nila ng kanilang bangka, halos lumangit-ngit naman ang kanilang panimbang, indikasyon na maaaring hindi nito kayanin ang galit ng dagat. Makakaabot kaya tayo nito sa lagusan? Nag-aalalang tanong ni Iluminado. Magtiwala ka. Nakabantay na sila sa kabilang ibayo. Hindi nila tayo pahihintulutang basta-basta na lamang mamatay sa laot. Tayo na,
Marami pa tayong kahaharapin. Sagot naman sa kanya ni Amador. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman silang nag-umpisang magsagwan patungo sa malalim na parte ng dagat. Nang medyo makalayo-layo na sila, ipinagpatuloy nila ang kanilang paglalakbay hanggang sa marating na nila ang malayong parte ng dagat kung saan hindi na nila gaanong maaninag ang lugar na kanilang pinagmulan. Sa pagpapatuloy ng pagbalot sa kanila ng malakas na ulan at paghampas ng alon, dahan-dahan ang rumurupok ang kanilang bangkang sinasakyan. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla namang kinabahan itong si Iluminado nang makasilay siya ng isang malaking butas sa ilalim ng bangka. Habang sinasapungan niya ang butas na yon, bahagya naman siyang natigilan nang makarinig siya ng isang napakagandang himig na nagmumula sa malayong parte ng karagatan. Alam nilang hindi lang nila ito aksidenteng naririnig, bagkus ay kagagawan nyo ng sirenang nakikipaglaro sa dilubyo. Maya-maya pa, tumigil ang kanilang bangka sa kalagitnaan ng laot at kasabay nito ang dahan-dahan nilang paglubog. Okay, ito na. Babalik na sila Iluminado dun sa baryo ng mga tasi-tasi. Pero ang galing, no? Pansinin niyo yung unang part ng kwento. Pinaliwanag nung binatang Gonzalo na kung bakit siya yung kasama. Tapos pinakita niya yung totoong Gonzalo na merong kasamang bata. Well, alam naman nating lahat kung sino yung batang anak ni Gonzalo, di ba? Ang galing, sobrang angas nun. Hindi ko ina-expect yun kasi sa pagkakatanda ko nga, medyo may edad na si Gonzalo nung naging gabunan yun eh. Yun yung pagkakatanda ko ah. Tapos dito bata siya, parang binata pa. Tapos ibang katauhan pala yun, parang ibang time frame, alam niyo yun. Lupit na ito, pero ano pa kaya mga mangyayari sa susunod, no? Sino-sino pa kaya yung mga makikita niya? Ang masakit lang nito, wala tayong next episode eh. So, bukas or mamayang hapon, 2 one hit tayo. Yun lang. Salamat.